Hello everyone, Jada here, and today sobrang excited ako to share with you guys something really extraordinary. Ayoko na umasa sa paasa ng mga pag-asa. Baka kilala niyo ako for my music, pero today, I want to take you on a journey bago nagkaroon ng isang Jada. Let me take you on an amazing love story of my parents, Jessa Zaragoza and Dingdong Avanzado. So once upon a time, there was a contesera princess from Binangonan, Rizal na pangarap maging artista at singer. And then there was this kundirana prince na nagmula sa mga angkan or nagmula sa angkan ng mga politiko. So maybe you're wondering, how did it all begin? Bakit ka ba nakita? It all started in the late 90s when my mom was at the peak of her career. And my dad, of course, was making waves in the music industry. Bibising ko lang aking kailangan upang makausap ka kahit sandali lang. And they really just met through their shared passion for music. At nang magkakilala sila, nagkaroon talaga ng spark. And then, so they say, the rest is history. Fast forward 23 years later, grabe, in love pa rin sila sa isa't isa. And ako, I can personally attest to this. It was their musical connection na nagpatatag sa kanilang relasyon. And so, here's to the power of music and love in today's Korina Interviews. O eto na, from contesera princess, talaga ba hindi queen? To phenomenal diva, to jukebox queen of the 90s, uupo sa ating iconic chair, Jessa Zaragoza! Hello! Thank you! Thank you, ate. Thank you. Oh my! Kung alam mo lang, kami ng barkada ko, lahat kanta mo sa videoke. Wow. Oo, kung sino Sample. Ay, Joke lang. Nahihiya ako, pero kayang-kaya ko yan. Wow. Oo, so pagalingan kami ng tono mo. Yan, talagang naging iconic na yung mga kanta mo, no? Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Pero teka muna, mag-isa lang si Jada. Isa lang siya. Isa lang talaga. Buti nga ikaw dalawa. Pinagsabay ko na. Oo nga, Ang gusto ko parang nga- isahang ano. Oo, di ba? Sayang. Gold mine, dahil. Biro mo, pareho kayong talented ni Dingdong. Tinodo na namin dun sa isa, ate. Tinodo na doon. Pero yung buhay ni Jessa, kakaiba. Siya ay laki sa lola. Dahil litong-lito na siya dahil ang dami niyang kapatid. 30 lang naman. Oo nga. 30 silang magkakapatid. Paano nangyari yon? Mga nasa ganun ba, 28 to 30, sa Loyola side, yun talagang biological father ko. Mahirap ba yun na ang dami-dami ninyo? Mahirap. Kasi, honestly, hindi magkakakilala lahat-lahat. Pero one time, sa Bakit Pa Days yun, mga 1997, 1998, meron akong, parang kumakain kami sa isang restaurant sa Shangri-La. Parang sa ano yun eh, yung restaurant kasi Chibo, yung parang nasa open siya. So kahit sinong tao, pwede ka madaanan. May nag-approach sa akin, sabi niya, "Hi, Miss Jessa, gusto ko lang sanang ipaalam sa'yo, gusto ko lang sabihin sa'yo na magkapatid tayo." Ako talaga yung reaction ko, hindi ko alam kung paano ako magre-react. Kasi parang, ano ba sasabihin ko? O, magiging sweet ba ako sa tao na to? Ano? So, Okay. nakakabigla. So bilang lola's girl, di ka naman nangulila sa nanay at tatay? Siyempre, namimiss din namin yung nanay at tatay namin talaga nakasama. Pero ano naman, alaga naman kami ng lola namin. Ah, ganon. Kumbaga nasanay na rin kami sa setup na ganon. Kailan mo nalaman na magaling ka kumanta? Nalaman na magaling ako kumanta. Parang nauna yata yung nangarap ka mo na maging artista. Yes. Nung una kasi talaga, parang
sa akin, sabay yun. Artista tapos singing. Nag-start kasi yun nung one time. Lagi ako nanonood kasi ng That's Entertainment. One time, parang nagpadala ako ng note sa mami ko na dadalhin sa Binangon na Rizal. Kasi napanood ko si Tito Germs, si Kuya Germs. Sabi ko sa mami ko, Ma'am, napanood ko si Kuya Germs, yung mga gusto daw mag-artista, magpunta lang sa Broadway Centrum, tapos mag-audition. Parang gusto ko kasing sumali. Pwede ba akong sumali? So, ano ng mami ko yun. Kaya, pinayagan niya akong Kasi gusto mo mag-audition. rin. Kasi gusto ko rin Oo. talaga. Ikaw ba pinakamaganda sa inyong magkakapatid? Ano talaga magsasabi nun? Bakit? Mag-amina na tayo ngayon. Pero Oh. maganda kasi Si Dingdong ang nanay tanungin ko. natin. Siya ba? Oo, di ba? Pero Oo. yung nanay ko kasi maganda. Nanay namin maganda. Correct. Kaya, Hindi kasi sa pamilya, yung nangangarap talagang maging artista, nagkakataon siya ang pinakamaganda eh. ganun ba yun? Oo, ganun yun. Ganun yun. Kaya syempre nasasabihan ka na, bata ka pa lang, di ba? Oo, Maganda ka, ganun, sinistisa, Correct, iba yung correct, itsura sa lahat. So you auditioned for Kuya Germs? Yes, yung That's Entertainment. Pero before that, nagsusubok-subok na akong mag-audition sa mga movies, nag-extra-extra ako sa pelikula, yung tipong dadaanan ka lang, one scene ka lang, parang tipong half scene ka lang. Oh, Tapos yung Little Miss Philippines. Ay, yung Little Miss Philippines, isa rin yun. 8 years old ako noon nung sumali ako sa Little Miss Philippines. Ay, ang aga talaga. 8 years old. Kasabay ko nun si Aiza. Si Aiza na. Pero siya, ako 8 years old, siya 3 years old. I see. Hi. There is a saying, don't leave this world without any trace to remember by. I thank you. Bago yung That's Entertainment, nag-Little Miss Philippines muna ako. Right. So anyway, in That's Entertainment, ayun na, parang naging regular ka na doon. Yes, naging regular na ako doon. Tapos one time, nakita ako ni Tito Rading Carlos, the manager of Miss LT, Lorna Tolentino, sa salon ni Fanny Serrano. Tapos, sabi niya sa akin, isa-sign up niya ako bilang artista niya. Siya yung manager ko. So, dinala niya ako sa Viva. Na-sign up ako ng Viva. Tapos, doon ako nabigyan ng konting-konting labas sa TV, roles, ganyan. So, parang doon na rin nahasa sa acting. Correct. Doon na rin. Talagang magandang training ground. Magandang training ground, pero syempre, nangyari din sa akin na parang na-freeze din ako eh. Sa dami kasi ninyo. Hindi pa ripe na maging star talaga, parang ganun. Yung tingin nila sa akin, kasi itsura ko naman kasi dati. Parang, Bakit? Bakit? hindi kasi parang badu. Badu yung itsura. Parang hindi pa kasi marunong talaga. Kasi ano naman, galing kami sa mahirap na family. So very simple. Ano pa talaga, tawagan namin yung Shana. Parang probinsyana. Oo, Shana. Pero na-offeran ka daw ng sexy film. I think this is a little bit traumatic for you, right? Oh yeah. Oh, this one that happened. Hindi na ito matandaan ng tao. Hindi na. Oo. Pero yung iba, Naalala pa minsan rin nila. meron nagtatag sa akin sa Facebook na panood ko dati, yung mga nangyari sa'yo, nag-viral yun. Siyempre, iba pa yung viral noon. Oo. Hindi pa yung wala pang social media. Isa ako sa mga na kamalasang napunta sa ganong field. Pero talagang ayoko gawin yun, yung time na yun. Hindi ko pa alam yung worth ko nun. Correct, correct. Well, also, without judgment, it's an art, it's an art expression, pero Yung sa akin, parang hindi art. parang hindi art. Ako, sabi ko nga, sinishare ko kay Dingdong, kay Jada, ako dumaan talaga ako dun sa, andyan yung na-take advantage ka, andyan yung exploitation, kumbaga yung barbaric side ng show business. Dinaanan ko yun. Tapos hindi ka makalaban. Hindi ka makalaban kasi, tsaka iba ang mga tao noon ate, di ba? Wala masyadong rights ang Oo, walang women. batas-batas. Tsaka ang kapag yung maliit ka na tao, parang ang feeling mo parang hindi ka makapag-no, hindi ka marunong mag-no.
kapag nagte-take advantage ka na nila, kapag may ginagawa silang hindi tama sa'yo. So, basta ibang panahon talaga nun, nung 90s. So, Tapos, nandun yung struggle. Yes, and iba yung sasabihin sa'yo, iba yung lalabas. Yeah. Hindi ba? Na-depress ka daw. Na-depress ako. So, paano mo siya nalabanan? Sinong tumulong sa'yo? Wala naman sa show, wala naman sa family namin yung expose sa show business. As in, mga simple lang kaming tao. So, talagang ano lang, suporta lang ng pamilya. And ako noon, pahinga ako ng mga 6 months. Okay. Bumalik akong Binangonan, Rizal. Simple lang. Parang wala akong masyadong ginagawa, nagpapahinga lang ako. Pero, nung time na yon, yung ganun pa rin, mahilig kumanta, mahilig umawit, kaya lang di naman ako nabibigyan ng break. Ayun, okay. So, lumayo ka muna 6 na buwan, tumigil sa pag-aartista. At nakilala si Venny Saturno. Yes. Paano nangyari yon? I think yung mom ko, nagpapadala sa kanya ng mga cassette tapes na mga kinakantahan ko. Kino-cover ko yung mga songs. Tapos nag-usap sila, tapos sabi ni Tito Venny, baka nakulitan si Tito Venny sa nanay ko yata. So, saka alam din ni Tito Venny yung nangyari. So siguro parang naawa din siya sa akin. Sabi niya na gagawa daw niya ako ng album, mag-record daw kami, wala akong babayarang kahit ano, gusto niya akong tulungan. At naniniwala siya sa akin. Bakit ka ba nakita? Bakit pa nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan. Kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagdaramdam nito ay aking kakayanin. Ay! Yan ang kinakanta naming lahat, di ba? Pero may timbre kasi ka namang very distinct, right? Thank you. Sinasadya mo? Sinadya mong gumawa ng distinct na boses? Yung style siguro, yung influences, pinaghalo-halo ko. Oo. Pero yung boses, galing kay Lord. Hindi mo maano yun eh. Kanya-kanyang Hindi mo estilo makakreate yun. No? Oy, pero yung hand movement mo, ikaw na yan. Ay, yung hand movements kasi, yun yung nag-start yun nun, parang, feel ko lang naman yung music. Pero nung nagkaroon ng Jessa Zaragoza Singalay Contest sa Itbulaga, yung mga tao na sumasali doon, lahat na gumaganon. So, parang nauso na pag Jessa gumaganon. Oo, di ba? Di ba't ikaw ang siyang nabulag sa aking mga mata? Di ba't ikaw ang nagbigay sa akin ng saya? So, what do you think is the formula of your success? Ano yung naging formula? Ako naniniwala ko it's a combination of everything. Hindi lang yung singer lang yan or hindi lang yan yung song. Yung timing, syempre. At corny man sa iba, pakinggan, pero ako naniniwala talaga ako kapag merong lalagay kita dyan, walang makakapigil. Oo, totoo ba? Oo. Kahit maraming dating mga DJ na nang aapi Oh daw. yeah, marami Oo. nagda-doubt sa akin kasi lalo na lumabas yung first album ko. Ayaw nga nila i-play, yung ibang DJ ayaw nila i-play yung bakit pa, nung bago pa lang. Kasi nga parang, ba't natin i-play yan sexy star yan. Pero nung mga tao na yung nag-request, kasi dati ganun nagre-request, tumatawag yung mga tao sa mga radio stations. Tapos sila yung nagre-request na i-play yung kanta, wala na silang magawa kundi i-play yung kanta. Correct. Hindi na napigilan. Oo, At bumulusok nagsunod-sunod na. Wala ka ba napapansin sa aking mga mata? So at the height of her career, tama naman na
nakilala pa niya ang kanyang love of her life. Oo. So, siya una nagkagusto sa'yo o ikaw una nagkagusto sa kanya? Sinong nanligaw? Tanungin natin mamaya. Ano ang version ni Boy? Yan naman sa pagbabalik ng Korina Interviews. O kape muna tayo. Ay! Kape muna tayo. Ayan. Cheers! Cheers! Ikakasal ka na, iiwan na akong nag-iisa. 3.25 lang ang aking kailangan upang makausap ka kahit sandali lang. 3.25 lang aking kailangan. And this time, the Philippines' original Prince of Pop, Dingdong Avanzado! Hi, Korina. Wow! Naku, naalala ko pa yung mga babae noon, ang mga babae. Bakit di ka nagbabago? Ha? Mukha ka pa rin ano. Uy, salamat ha. Totoo Ikaw ba? din, actually, I would say that. Hindi, Ang hindi. galing. Mas maganda ako ngayon. Sige. Okay. Kumuha ka na ng I show stand mo to. corrected. I stand Okay. corrected. But what's Yes. the secret? Ang lalaki, ang unang lalaki tiyan. Bakit flat ka pa din? Hindi, meron na ako dyan. Konti Oh, lang. yeah. Well, compared to siguro yung mga batchmates ko. Diba? But, So what's your secret? Bakit? Bakit ganyan pa rin ang itsura mo hanggang ngayon? it's a conscious effort talaga eh. You have to make a conscious effort. And part ng ano namin, ng career, or ng field namin, this is the entertainment industry, performing, you don't want to come out on stage looking like you're a has-been or, di ba? That's so true. Tsaka that's respectful Yeah, of your audience. of your audience, exactly. So you're mindful of that. Ang dami pang buhok. Napapag-alagaan din yan. Kailangan, oo. Maintenance is life talaga, di ba? Yeah. And you know what? Isa pa, I think music. Music. Having music in our lives and all for this time, it helps me stay fit and active and yung perspective. It helps you keep you Really? young. And with Jada in our lives now, kasi yung music niya, di ba, we also listen to it now kasi syempre, aware kami sa career niya. So, nakakatulong yun. Aware ako sa mga nangyayari. Ano yan sa bahay ninyo? Puro kantahan? Ano ba yun? Minsan, may mga ganong times. So you were born in Quezon City. No, I was born in my family. Mother side is from Samar, but I was born here na in Manila, in Pasay. Okay. But then I grew up in Quezon City. So when did you know na singer ka? Kundirana ka ba? Yes. So, Kundirana. Kita mo na alala ko, Lasal. Oo, yeah. And then so nauna sa'yo si Randy Santiago. Oh, medyo. Siyempre naman, no? Okay. Si Kuya. Nauna sa amin, sila Randy, sila Gary, Yes. and the others. No? Pero I knew that I was parang inclined to music at a very young age. In fact, my mom was saying na, I was playpen pa lang daw nasa, na ako, yung pag narinig ko na yung music ng Beatles, yung Obladi Oblada, playpen ako nun. Sumasayaw-sayaw daw ako sa playpen. Tapos, bata pa lang, yun ang naman sa family ko. Kahit kami, family of politicians at saka mga lawyers, mga professionals, hindi nila ako pinigilan sa interest ko sa music. As I was growing up, I was exposed to it. And then, pag may mga events, mga parties, di ba, papakantahin nila ako. Doon ako na-expose or nagkaroon ng confidence. Na-develop ko yan. As being in front of a crowd. And then, I guess you would say, when I was in grade school, I started singing, doon ko naisip na, I wanted to, pwede ako maging singer. At saka nung napanood ko si Rico J. Si Rico J? Rico J was my first pop idol. Wow! Anong kanta naman ni Rico J ang mo? Favorite? Kapalaran. That was the first song one of the first songs I learned. And it was so popular back then, di ba? And I remember because he had his own antics, di ba? Yung mga hagis-hagis ng jacket. Correct. And I would do that. And siyempre, bata ka pa nun, di ba? I was making money off of that. Kasi pag pinapakanta ka sa family gatherings, May bayan? Oo, lalo na pag dinadala ako sa Amerika, sa States. May mga relatives doon, bibigay $1. At that time, malaki na yung $1. So hindi naman tumutulang mga magulang mo? Kasi some parents are worried pag ang gustong karera ng anak ay pag-artista, pag-singer, ganyan. Hindi naman sila, well, how do you put this? Kasi sabi ko nga sa'yo, they exposed, hindi naman nila ako pinigilan sa pag-appreciate ng music as I was growing up. But when the time came that I said, I'm going to go professional. I was in college na nun. Medyo naramdaman ko yung
agam-agam nila. I don't think naman it was not that they were not supportive, but they had their reservations because syempre parang suntok sa buwan yan, hindi mo naman kung sisikat ka o hindi, di ba? Nung o-offeran na ako mag-to-go solo, that's when I had to talk to my mom. I said, I made a decision. Ano ka na-discover na na-offeran ka ng solo? Kundirana? Hindi. Na-discover ako when I auditioned for the new minstrels. Next generation, yung bagong generation na yun. During the 80s, yung mga 86 ata yun eh. And that time, ang nakakita sa akin noon, si Roxanne Lapus at si Boy Abunda. Ginawa nila yung audition noon. Dami namin nag-audition and they were just going to choose 4 singers. 2 girls and 2 boys. I was one of them na napili. So I was part of that. Aminin, kasi pogi ka. Malamang. I mean, at least aminado siya, no, Jessa, no? Hindi, Ikaw pero, hindi ka pa umaamin. Ito, aminado ka agad. Hindi kasi, alam mo, nakakatawa. Si Roxanne Lapus, the late Roxanne Lapus, who was my discoverer. Nung nakita niya ako sa isang show, doon one time, nanonood ako ng show noon kasi si Ogie, kasabayan ko noon, nauna siya pumasok sa showbiz, backup singer si Ogie noon, ni Joan Lorenzana. So I was watching. After the show, nakita kami Roxanne, sabi niya, I've been looking for you. Sabi niya, there you are. Sabi niya, would you want to go, are you interested to becoming a solo artist? So I go, yes. So let's have a meeting. The first question, when we had that meeting, in, I remember Hotel Interconta, are you good looking? That's the first question. Diretso. My first question to you, do you think you're good looking? So I was taken aback. So kailangan sumagot ka. Oh, sabi ko, I paused and I said, yeah. Sabi niya, good. Because in this business, it's 70% looks, 30% talent. Sabi niya gano'n. I was like, okay. So, tsaka gusto daw niya yung confidence. And then, that's where it started. But I knew at that time, you know, I mean, although I came from Kundirana, I had training, and I had, you know, vocal potential, I knew for a fact na it was siguro my looks of the packaging. Kasi nasa Kundirana pa lang kami. Ang dami ko ng fan mail na natatanggap pag umiikot kami nun sa mga provinces. Sana all. Tapos? So, you know, I mean, I won't hide it. I mean, my talent, the development, came latter part of my career. So, ito na yung ano na namin dito sa pagdating sa showbiz. Ano na kami, yung na nag-uumpisa ako nun. Ang hirap talaga, how do you call this? Parang, it was very, very difficult to make that transition to becoming a solo artist. Kasi dati sanay ka with a group eh. But then, all of a sudden, ano ka na, you're on your own, you're there, you're being on the stage. So, correct. Yeah. Hindi naman nagkamali. yeah. Biro mo, ibig mo sabihin, first record mo pa lang, ikaw lamang, gold na kaagad? Yeah, that was, ano yun eh, trial lang yun eh. Kumbaga, nung time na yun, when I signed up with Dinah, they wanted to test the market, how I would be received. So, maxi single muna yun, hindi pa album. Tapos doon, nagulat sila, started playing during 1987. And I remember yung first mall tour ko, na hindi ko expect. Dating ko doon sa mall, doon sa may ano pa yun, Caloocan pa ata yun. Punong-puno ng tao. It was a sea of people. I was so shocked. Parang hindi yung grabing struggle nung iba na... Well, compared to what Jessa went through, example, no? Well, at least Jessa made it at some point, di ba? Yeah. Naabot din niya yung aabutin niya. Yung iba forever struggling. Yeah, I mean, totoo yung sinabi mo na there's really blessing talaga yun. And I'm very grateful for it na yung dinaanan ko, yung whatever that happened. But, you know, it was not a bed of roses for me also. I also had my own set of challenges that I had to go through. And, you know, it was not, for me kasi Korina, it was never about making it big. It was about making it last. So, Talino mo naman, naisip mo kagad yun? nung bata ka kasi, I just wanted to, I was so passionate about performing. That was where I was most comfortable at. Even, and Roxanne was telling me at the time, you know what your strength is? Sabi niya, Dingdong, when you're on stage, sabi niya, you light up. There's something about you na pag nakita ka on stage, parang nag-iiba ka, you're magnified. So sabi ko, yun yung mga words na ginagamit niya. So I was like, So, I said talaga. And then, I had to verify it from those people that were watching me. And that's what they were also saying. So, maybe I really have something there.
though I knew it na vocally, I was not yet where I wanted to be. That's why I had to strive when I got to my 10th year in the music industry. 10 years na ako nun, so sabi ko, tumatanda na ako dito. Do I shift careers or dito pa ba ako? And that was a defining moment for my career na sabi ko, if I want to make it in this business or stay long in this business, I have to really hone my craft. Hindi na pwede yung looks kasi the looks will fade eventually. Anong ginawa mo? I took voice lessons seriously. I took workshops on how to develop yung paano yung performance mo, yung repertoire mo. Lahat ng mga pwede mong tools na gamitin para maging ano yung performance mo, yung memorable, tsaka paano ka mag-connect palalo sa tao. So, yung ganun ba? And that was a big help for me. Toby, ano nangyari? Suspended ka ba? Ako masususpend? No way! Ba't ka nag-artista? Nag-artista ako kasi. Leading man quality? Oo, pero alam mo, yung pag-aartista ko, Korina, it was just really by by chance, not really by choice. Because at that time, parang pas nalawakan mo pa yung fan base mo. Ibang ng artista yung effect eh. Tsaka that time, like sila Boss Vic, dun sa Viva. Artista ka, gano'n. I'm open to doing, movies and roles. I'm fine with that. But parang dun ako magsistick. Parang I was really more comfortable doing live performances. O sige na, ale, papalit ng barya. Sige na, please naman, ale, miss na miss ko na siya. So, hindi ka naman nagkamali. Ganun ka pala, no? Palaisip. Oh. Palaisip ka, no? Ano ka? Strategic. In a way, yeah. Oo. I'm like that. I have fallbacks when I do planning. Correct. Even in life, di ba? Oo. Kaya nga eto na, politika. Oh. Ba't talagang nasa politika yung family nyo sa Samar? Yeah, not many people know of that. Except siguro yung mga taga-Samar or something. Oo. Yeah. But yes, I come from a family of politicians, the Veloso the clan, the Veloso. Correct. O paano ka nag-start ng konsehal muna, right? Yes, Konsehal, Quezon City. QC. Kakahit pa lang nung album ko noon yung Decade After, which is yung song na Wish I Could to Love Again. Merong project na ginawa sa barangay. And then, nung project, taga-barangay Blue Ridge ako noon, sa District 3. May pumunta doon, I think, staff ni that time Vice Mayor si Herbert Bautista. So, nung nalaman na din yung bahay ko, syempre pumunta sila, tapos gusto mong pa-picture. Tapos sabi sa akin, Sir, ba't di kayo tumakbong konsehal? Tulungan namin kayo. Ay ka talaga. Diyan nagsisimula ang lahat. I was majoring in political science. I mean, I really, genuinely, Had an interest. Had an interest in politics. And then, both local and national. No? And then, but I said, why not? Why not try this? I spoke to my dad and then my grandfather. At that time, they were both alive, palalo na my grandfather. And my grandfather was a congressman and governor of Samar before. So I mentioned to him, is it okay, what do you think, for me to delve into politics? Ngayon na, at that time, I was, wala pa akong 30, magka 30 years old pa lang ako nun eh. Sabi niya, why not? Everybody has to start somewhere. And then, so that piqued my interest, and then started talking to people. Sinubukan ko na bumaba sa barangay. And Nagustuhan mo naman? Okay naman. Kasi sanay naman ako sa tao. Kasi bata pa lang, I was already exposed to people eh. So pagbaba ko, siyempre magkakaguluhan ka. So malaking bagay na yung, very positive ang response sa'yo. Nung time na yun, iba pa ang politika compared to now. I was already a counselor for the 3rd District. So nagustuhan mo naman yung pagiging konsehal? I learned so much from it. Oo. The experience was very enriching. There are certain things that I kind of didn't wish hindi sana ganun, but then you get to a parang rude awakening yan eh. May mga times na you feel like, ganito pala ang politics, parang sana mabago to, or paano kaya, how do you change this? Siyempre, medyo idealistic ka pa, ganyan. Isang term lang. Isang term lang. Oo. Tapos? After that, nag-asawa na ako eh.
Ay, nakilala na si Jessa. So, Ayun. yun. So, syempre, priority. Si Jessa is not very political. Oo, nagkita yung pogit maganda. Oh. Talagang hit na hit din yun sa showbiz, no? Nung mga panahon na yun. Hit na ang daming intriga. So ito naman ang buhay nila mag-asawa. Pagsabayin natin sa isang upuan. Teka nga pala muna, anong version mo? Ikaw bang niligawan o ikaw ang nanligaw? Sinong unang nagkagusto kanino? Ako. Oy, politiko ka talaga Ako. Oh. Baka mamaya I'll never Happy hear wife, them. happy life. Okay, Dingdong and Jessa together in a moment. And this is when the phenomenal diva meets a Philippines original Prince of Pop. Oh, palakpakan ulit. Wow! Kasi nagbago tayong location. Oo nga. At least sa napagtugma natin, talagang siya yung nagkagusto sa'yo una. Oo naman. Oo naman. Uy, pero Buti naman meron ako inamin mo. Inamin naman niya na siya yung nanligaw. Ayan. Pero teka muna, sino yung nanonood kanino una? May narinig na ako kanina, 8 years old ka pa lang, Hindi. idol mo na. Sa Itbulaga kasi, 8 years old, ako, pinapanood ko na siya sa Itbulaga, kumakanta siya doon. Sabi ko, cute-cute naman itong singer na to. Pero ganun lang. Wala pa naman masyadong pag nanasa, 8 years old pa lang. Pag nanasa talaga Di ba parang kanta yun? Pag nanasa. Okay, so napapanood mo na siya. O kita mo, you learn something new every day. I know. Buti, sinabi mo. Hindi ko alam Tapos yun. diba, tapos magiging asawa ko pala. Oo. Wala man Teka muna, tadhana. so una mo siyang nakita doon sa, ano nga ba yun? Yung kinuwento mo kanina? Sa band rehearsal Yeah, namin, band para rehearsal. sa show ko yun eh. But Yeah. year 2000. Year 2000 kami nag-meet. And it was a show na ayaw ko pang gawin noong una. Because at that time, hindi ko alam, hindi kinommunicate sa akin ng manager ko then, si Arnold Vigafria. Hindi niya kinommunicate sa akin na may show ako, kung magkano babayad sa akin, I didn't know anything. Konsehal ako nun eh. So, busy rin ako. Biglang, tinawagan ako ng handler ko. May show ka, may rehearsal kayo ngayon. Rehearsal? So, anong... Tapos nung, sabi ko, di ko nga alam kung ano yung show. Tapos biglang sabi, guest ka ni Jessa Zaragoza. Nung sinabi Jessa Zaragoza, medyo parang, uy. Pero syempre, inaninindigan ko na. Teka muna, di sinasabi sa akin, yung mga gano'n. Pero biglang sabi, di na raw siya kukuha ng commission dyan. Basta gawin mo yung show. Di sabi ko, sige, gagawin ko. Sa alala ko yung papunta pa lang kami sa rehearsal. So syempre, narinig ng mga staff ko na ikaw ang... Uy, si Ma'am Jessa pala mag-show. Pwede sir, ligawan niyo yun. Ginagano. Ay, may ganon? Ligawan mo yun? Oo, maganda yun. Mga gano'n. Siyempre, singer eh, di ba? Pero siyempre, ano ba kayo? Mga gano'n pa ako. Tapos pagpasok ko sa rehearsal, dun ko, first time, not first time, but we met again. Katatapos lang niya mag-rehearse, ako papasok na for my rehearsal with the band. Nakita ko siya na naka-maong and white shirt. Yun ang gusto ko sa girl na white, simple lang. Doon makikita kung maganda yung girl eh. Yung lakas ng dating niya eh. T-shirt lang siya, white shirt. Haba ng hair ko, Haba ng grabe. Yun. So, yung pagka-hello niya dun sa akin, very warm, very, hi, gano'n, hi. So, doon. Tapos kami, after, during that rehearsal, nag-request yung producer na magduduet kami. Siyempre, hindi ko naman alam, like I said, hindi nga sa akin sinabi kung anong gagawin ko or something, so napunta lang ako na. Sabi ko sa kanya, sige, kahit ano na lang, para hindi ka na mahirapan mag-aral. Kung ano yung may song na alam mo, ano na lang, bigay mo lang sa akin yung study tape. So, I'll get your number na lang para bigay mo. So, doon ko nakuha yung number niya. So, binigay naman niya. Correct. Tapos then, after that evening, tinawagan ko siya. Para hingin yung song, ano yung study tape. Di ba dapat mga 10-15 minutes lang yan. 2 oras na nag-uusap pa rin Dami na namin kami. na pag-usapan. Kung ano-ano. Yun na yun. Doon nag-start yun. Yun na yun. Doon nag-start. Pero naging sensational yung relationship nyo rin, ano? Ano ba problema nila tungkol sa inyong dalawa noon? Unang-una na po yung nanay ko.
Tutol, si Oo, mother. hindi. Parang kahit naman yata sino, ayaw ng nanay ko nung time na yun. Kasi nga, di ba, bata pa masyado, tapos nasa peak ng career. Sa age gap na siguro namin. Age gap. We're 10 years, more than 10 years apart actually. Dear, that's the best. Actually, you know, It's I really mean, the best. Pero mga panahon na yun, hindi sanay. oh, hindi ang parang, tao. tsaka, I think yun talaga yun eh. Siyempre, marami mga naysayers. I think it's, yun sa showbiz, ganun lang naman talaga eh. May masabi lang. May masabi Mema. lang. Oo, mema lang. Meron kaming ganun na you and me against the world na drama nung mga times na yun. But, meron namang mga na nandiyan sa mga gilid namin na very encouraging naman, ganun. And, Ano yung issue ng agawan? Ano yun? wala, meron kasing nagsasabi na parang inagaw daw niya ako or nag-two-time ako. And that was an issue that sabi ko, hindi totoo. Ako napapabuntong hininga ka pa rin hanggang ngayon. Oo, pero yun Hindi, yung kasi time na yun. nakakatawa. Alam ni Maylin yan. Oo, ano? Mga dabas. Okay, the buzz of days. Yeah, it was- Hindi kasi parang nakakatawa na nakakainis na, di ba yung mga ibang tao merong naniniwala pa rin sa ganung sitwasyon na, ay nako grabe, kung alam nyo lang yung katotohanan. Tsaka, hindi ko naman kailangan pong mang-agaw. Lalo na noong mga panahon na yun. Diyos ko, naman. Oo, yung mga kailangan mang agaw pa, no? Pero tahimik yung lalaki. Oo, tahimik. Hindi! Ano ba masasabi ko? Totoo namang hindi talaga naman, wala namang agawan na nangyari. Yun Okay. naman ang fact. Kaya ba kayo nagmadaling magpakasal para tuldukan na lang lahat ng Hindi mga naman. issue? No. It was, actually, yeah, you could say madali. Medyo madali din. Madali din eh. 6 Pero, months. pag alam mo na kasi Korina, siya na, I woke up one day and then I just felt like I couldn't breathe. And then I was thinking about it at night and then I called her up. And the night before, magkausap pa lang kami sa phone eh. And then pag natulog ako, pagising ko, parang basta may na-sense ako na parang biglang sasama siya sa akin. Parang mag-propose na ako. Kasi ngayon naramdaman ko yung parang there was something eh. Yun, na nag-propose ako sa kanya. Ano naman ang proposal nyo? Kasi ngayon ang mga proposal nagte-trending na, pang TikTok na eh. Kayo, ano ba ang style ninyo noon? Ako sa Lake Tahoe ako nag-propose sa kanya. It was by the lake. Oo. It was through the help of my uncle who's naging ninong din namin sa kasal, si Tito Rafi, di ba? And I remember nagkaroon pa ng... May sakit pa naman ako, U- nag-propose. UTI. May UTI. Talaga naman. Pero, alam mo, ang storya nun, so sabi ng uncle ko nun, iba yung nasa utak ko nun eh, paano ako magpropose eh. Dapat sa San Francisco, sa rooftop ng isang building, na gano'n. Sabi niya, hindi, sa Lake Tahoe dalhin. Ayusin natin yan. By the lake, magre-rent ng carriage. So we rented the carriage. That turns out to be that carriage was parang royalty pa yun sa England. Tapos dinala raw doon. Yung nagkikwento yung kutsero, yung nagsasabi siya. Na sumakay na rin doon si Diana Ross, di ba? Habang tapos kinuntsaba na ang tito ko, yung kutsero, na siya yung kukuha ng video. At least may video tayo. Oo, yung malaki pang video no. Oo. Ganon. Oo. So, wala kang duda? Yes. Wala. Walang duda. Wala talaga. Hindi alam ni mother. Wala, di. Wala. Nung nalaman nga niya, hindi niya nga, alam yun. ito, meron tong kapilyahang ginawa. Kasi siyempre, sinabi ko sa kanya, nung sinabi niya sasama siya, sabi ko, nagsabi ka na ba sa mom mo, something. Paalam na ako. Sabi ko, alam ko, mami niya noon, kontra sa akin, di. Sabi ko, paano nagpaalam ako sa lola ko. Sa lola, nagpaalam. Pumayag doon yung lola niya. So, At least at that nagpaalam time, talaga sila ako. parang hindi sila in speaking terms ng mom niya. time na yun. So, parang may excuse siya na tawag sa lola siya Sa lola. nagpaalam. So, nung nandun na kami sa States, nalaman ng mami niya, nasa States, issue yun. Na, parang, Unang-una na si Tito Ricky Lo dati. grabe. Nagsulat. Parang ito such a big thing na biglang nasa States kami, parang, tinanan ba or something. Basta may mga ganung issue na, siyempre, alam mo na, when we got back, di ba namin sinabi na I proposed. Hindi pa natin sinabi. Secret pa eh. But a few months after, then we announced that we were gonna get married na. Correct. So, hindi mo akalain na ang papasukin mo parang hindi lang buhay sa showbiz, kundi pati sa politika.
Di ba? Alam ko lang sa isip, pero hindi ko alam na ganun pala. So nakita ko, sabi ko, napakanta talaga ako nung kanta ko. Parang di ko yata kaya. Parang iba yung show business, pero grabe, iba rin pala talaga yung politika. Eh, ako pa naman, nasa show business ako. But she realizes na, like, kasi I share with her. Naintindihan ko naman, pero Oo. hindi ibig sabihin gusto ko. Oo. Yung sa kanya, ayaw lang niya yung that side of it. But sabi niya, she understands it. But she understands what my intentions are and what I want to contribute to society. Sabi ko sa kanya, alam mo, merong mga things na pwede ko pang magawa for the community and all. So sabi niya, I understand you and sana talaga magkaroon ka ng chance to serve. Pero on a personal sa kanya, kung siya tatayin, ayaw talaga niya. Abay, umabot tayo sa pagiging vice governor. Biro mo, konsehal, tapos ayan na, vice governor na. Sa Sikihor pa. Oo, no? Doon kayo Out of nakatira. town. Siya Hindi. lang. I would go. Punta lang siya. Kasi pag syempre merong there's work session. for her and si Jada was studying here. Right. So ako, I would go kasi during mga sessions, sabi ka lang. Pag under the law naman, pwede ang vice governor can still Right. practice the Oo. profession and just go there. May mga frustrations yan. So, hindi ko natatanungin sa'yo. Mga trouble ka pa. No names. Diba, mga frustrations in governance. So, bakit, nag-decide ka na ba na hindi mo nababalikan ever? I'll never say never. Never. However, the opportunity that presented itself during that time when I was up for re-election was really more geared towards family. Yung sinabi sa akin kasi ni Jess, Jada was about to enter the music business. And at that time she was 15, di ba? 15, 16. Sabi niya, pwede ba wag ka nang re-election? Sabi niya, kung magre-re-election ka lang, si Jada papasok na sa industry, hindi ko to kaya. Ako lang. Kailangan nandito ka. So, that's when I said, siyempre, paano ka makakapaglingkod if hindi mo kayang anuhin yung pamilya mo? So, I had to priorities and isa lang si Jada. So, Tsaka sabi ko sa kanya, kailangan sabay tayong dalawa, proteksyonan natin yung anak natin. Yung mga nangyari sa atin na hindi tama before, kahit sa mga contracts, we have to be involved. Hindi tayo makikialam, pero dapat involved tayo. Alam natin kung ano nangyayari sa career niya. So talagang hands-on. Ayun na ang mga bagong pagbabago sa buhay nyo. kailangan to learn to humble yourself. Right. Pero, kita nyo naman, hindi naman din sila mawawala ng ginagawa. Ito, world tour. Pagkatapos, paano nga ba gumawa ng isang superstar baby? Paano ginagawa yun? Kasi masubukan ko nga kay Pepe and Pilar. Tuturuan nyo ako, ha? Tuturuan nyo ako. Si Pilar magaling kumanta yan. Tuntua ako sa mga anak mo lalo na kasi galing mag-Ilonggo. Parang pag nakita mo sila, Sarap panoorin. hindi mo bigla nagsalita na Ilonggo. Ayoko na umasa sa paasa na walang pag-asa. Ayoko na ganyan. Ayoko na umasa sa paasa na walang pag-asa. Galing-galing naman ng Jada. Maganda pa. Naku, meron na bang mga manliligaw? Boyfriend? Baka di nyo lang alam. Ayoko mang-intriga. Mas alam ng mami yan usually, syempre. Pero sa pagkakaalam ko, Alam mo na rin, ano ka ba? Siyempre, Oo, nag-open up na nga pero rin hindi, sa'yo. minsan hindi ko naman alam. Ako huling nakakaalam. Totoo. Sino mas stricto? Ikaw, sigurado. Ay, kita naman. Oo. Well, Kita naman. Tsaka medyo parang nakikita ko, parang mas pareho sila ng Pag-iisip. karakter, personality, pag-iisip. Kaya minsan nag-ano din sila I see. Kasi nga, kayo, nananalamin kayong dalawa sa isa't isa. Okay. So ako yung referee. I see. Wow, 20, what is she? 20? she's 20. 20. She's 20 years old. But Okay. she's like going on 35. Ganun mag-isip. I can imagine. Malawak ang pag-iisip ni Jada and malalim. So, So siya talaga, teka muna. Sabi nga nila, pag dalawang doktor, magiging doktor din yung anak, ganyan, etc. So, nakita niya sa inyo siguro, the exposure, no? yeah. For sure yan, for Sa sure. mga tours namin nung nakatira kami sa Amerika, kasi yun din ang bread and butter namin. Kasama namin siya sa tour. So, tour baby siya eh. Tour baby. So, So, sanay na sanay nagustuhan na siya. niya. Makita kami na sa stage. And then, this conversation, I like a week ago or something, I had this conversation with Jada eh. And we were talking about it. Anong tingin mo anak, yung bang pagsama-sama mo talaga sa tour namin, malaking influence yun kung bakit ka na hilig sa
ginagawa mo ngayon? Sabi niya, definitely, Dad. Kasi daw, nung nakikita daw niya kami, parang it came naturally. Parang gusto ko yung nakikita ko na yung perform, tapos yung attention. Alala mo nung meron kaming show sa US that time, may isang lugar sa States, no? Baby pa si Jada noon. Hindi naman baby, pero toddler. May mga bata kaming front act, ng mga bata na nagsasayaw-sayaw. Ano siya, giliw na giliw siya, sumali doon. Sabi niya, can I join? Sabi ko, no, you can't. That's their performance. Di ba sabi niya, can I join you? Sabi ko, no, nak. Sabi ko, maybe in the end. Sabi ko, in the end. Isipin niyo, after the show, lalabas na lang namin siya, tapos you can say, so akala ko, naintindihan niya yun. Aba, nung opening number na namin, kumakanta. Yung ending na ng opening number, biglang pumasok. Kala niya yung ending ng opening. Nagsayaw-sayaw sa gitna. Nagulat ako, bakit dito to? Play ng instrument. But I think Voice that voice lessons din siya. Siyempre, of course, to hone her skills. Pero yung interest, I mean, she's a natural talaga. Bata pa lang talaga, hilig na niya kumanta. And, I mean, honestly, the way I assess Jada, her best trait is performing live. Yun yung, ano niya, yung, kasi she's very, she's very in touch with her emotion. So, you could feel it as an artist. Mararamdaman mo yung, yan, may kinanta siya. Kumukonek. Teka, anong feeling? At what point kayo naiyak mag-asawa nung pinanood niyo siya? Ako, every time na nagpa-perform siya, naiyak ako. Totoo. Kasi parang Alam mo it's her yung- time now. Yeah. Parang nakakatuwa. I mean, there are moments that, and a lot of that times, that mapapa, ka talaga, ano yung puso mo, ano sa Tagalog? Maantig? Maantig. Oo. Yung puso mo, na makikita mo siya. I mean, number one, as a parent. And then, number two, seeing yung kind of performance that she does, na alam mong galing talaga sa puso. Nararamdaman ko. Itong recent lang, nang pinost nyo ngayon, na hindi ko alam, kinukunan niya pala kami. Pinarinig niya sa amin yung bagong single niya, Tagalog. Sabi niya, hindi pa niya ilalabas, pero it's a live performance, live na kinanta niya, na nagpe-play siya. Pinanood namin sa TV namin. Grabe yung performance. Talagang sobra kaming, we were moved to tears because you could feel every note, every word na when she was saying it. Yun, yung mga ganung moments, it happens from time to time. Ewan ko, parang feeling ko yung kapal ng boses ko nakuha niya. Oo, yung kapal. Actually, alam mo, Yung something power interesting. ng Kasi boses. everybody's been saying na magkaboses daw sila. So I think you've done your job. I mean, you can continue to guide her. Pero may sarili din kayong buhay. Importante yun. Yeah, Kasi of course. mababata nyo pa, no? So, Ay! you better return the compliment to me. Definitely. You never age. Wow, you never age. Anyway, so, you are now on a world tour. Itong tour ninyo, saan na kayo nakarating? Well, we started with Sa Aking Puso. The story of this is, it's very interesting kasi during the pandemic, we had a show. It's called Revelation. It was very, for us, very meaningful yung show na yun. Kasi during the pandemic, yung mga, di mo alam kung lalabas yung mga tao. And Walang all. nagko-concert. And we did it in the US. And it's the first time na during that year, 2022 ata yun, na naglumabas yung mga tao. Nung di namin alam kung tatangkilik, tinangkilik. So it's a take off from that show, yung Revelation. But iba yung concept ng Revelation eh. Ginawa namin itong Sa Aking Puso, we first did it in LA the following year. Pero Dingdong and Jessa, it's our journey. It's our story of of course, done through our music. Pero dun sa show na to, makikita mo yung yung mga parang pinagdaanan namin, saka yung ano naman ng aming puso. Yun yung concept ng Sa Aking Puso. So, we started with LA last year. And then early this year, we went to Australia. We did an Australian leg. Melbourne, Sydney, and Perth. And then sometime latter part of this year, September, sa kami Canada. And balik ulit sa US. And then hopefully, kasi they love the show sa Australia, yung ibang parts ng Australia hindi namin nabisita, pupuntahan namin, and then New Zealand, and then
Sa Europe naman din. Requested na nila guest si Paano Jada. yan? Kailangan natin i-post yung yung kanilang schedule para maabangan sila. Alam mo, Ha? Corina, Yung sa video, okay? sa Pilipino, ang gusto nila, Tagalog pa rin. Tagalog pa rin. Oo. Iba pa rin ang Kaya, Tagalog kasi. kaya yung title, di ba, kasi minsan, like, pwede namang English yung title mo, di ba? Which is fine. Pero ito, ginawa talaga namin Tagalog. Kaya sa Aking Puso tour. We have a song kasi na Sa Aking Puso, na duet. Pero it's interesting kasi yung na-conceptualize ko yung show, ano ba talaga ang nasa laman ng puso namin? So yun yung in-adjust ano yung nasa puso namin at ano ang nasa puso ng mga Pilipino. Kaya it's predominantly OPM yung show, pero may halo. But it talks about our influences, how we became the artists that we are. So it's very interesting. Kaya magandang, it's just it's a show that you get to hear our hits, but we Also did it a in story. and there's a story. Oo, parang live story niyo. Yeah, it's a good. I love OPM. The best time, di ba? In Philippine music. Iba yung tagos sa puso. Oo, tapos sa puso hanggang ngayon, kinakanta ng mga bata. Sample nga, sample. Ay, kailangan pilitin niyo pa ako ng konti. Ano ba itong meron daw mga rebelasyon sa isang libro? Ha? May isang libro na lalabas si Jessa. Oo, pero hindi pa alam kung kailan lalabas. Kailangan wala na silang lahat sa mundong ibaba. Bago lumabas. Grabe ang revelation kasi doon. Bago lumabas ang librong yan. Oo. Hindi mo pa alam. Plano mo. Oh, ano pa lang, ginagawa pa lang. Pero hindi pa alam kung kailan yung definite Oo. I-announce natin yan Oy, sa akin soon. mo i-announce, ha? gusto ko! Ako, wala akong pakialam. Di ako takot kahit kanino. Ayan! Oh, yeah. Wow, may revelasyon pa. I love it that, people have plans for the future and, parang it's a constant gardening, di ba? Yan, nakakahaba ng buhay yan, ha? True. Tsaka okay na ako. Pwede na ako magsalita. 45 na ako eh. O bakit Tsaka naman hindi? established na naman ako. Sabi nga ng nanay ko, pag gagawa ka ng mga ganyan, siguraduhin mong matibay ng pakpak mo. Ay, matibay na. Matibay na eh, kasi you're your own producers now, right? Yes. You're your own producers, which I think is smart. So at least kayo na ang sarili nyong boss, di ba? O ayan. So maghanda ang lahat sa concert tour, yan. Sa world tour ni Jessa at ni Dingdong. Thank you so much that you trusted me with your story. Thank you also for And having us. marami pa nga mga hindi kasama na kailangan siguro 3 oras ito. Oo nga eh. Kulang. Pero sapat na yung mga kantang naririnig ninyo at syempre naregaluhan tayo ni Dingdong and Jessa and Jada with their music. Thank you! Thank you so Ay, hindi much. pa tapos. Meron pa silang gagawin. Oo nga. Meron pa silang gagawin. Ulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailan may hindi magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwi na ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Kahit buksan pa ang dibdib ko, Matatagpuan larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't sa araw. gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwi na ay natatanaw. ikaw ang buhay at Pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. ikaw ang laging hanap-hanap Sa
tanaw. Ikaw buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Nag-iisa sa puso ko. Wala nang iba. Wala nang iba. Sa aking